Hi, bebe ko. Hi, mali. Long time no see. Kamusta? Yes, ayan na. This is Parang it. gumwapo ka. Ang aking duha. Oy, intay. Ayan lang. Hey guys, welcome back to my channel. So, mga season orbs for today's vlog. Pupunta ako ng Itbulaga to record a song with bebe ko. And ito yung outfit natin today. Yes! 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 So, pupunta kami ng Bulaga at yun nga, magre-record kami ng song dahil pupunta yung Itbulaga sa Cebu for Sinulog Week. Tomorrow, 16 until January 17. So, magbubulaga din ng 3 araw. And, mamayang gabi yung flight ko, 12 midnight. At yun na nga, chika ko sa inyo, first time naming kakanta ni Echo on stage. Yes! Mangyayari yan sa Cebu! So, abangan nyo yan mga season orbs at mga malay ko dyan. Yeah! Tapos, after ng bulaga, baka magpakulay ako ng buhok. Magpapa-highlights ako, brown tapos highlights. Kasi sobrang dark na ng hair ko. Boring na siya tignan. Tignan natin kung kaya sa oras. At kasama ko yung sister ko, si Althea, nandun sa kabilang kwarto nagbibihis. Samahan nyo kami today, guys. So, basically, yun lang yung vlog natin today. Pupunta lang tayo ng Bulaga to record a song. And punta tayo ng Robinsons, Manila kasi magpapakulay ako ng buhok bago yung flight ko mamayang 12 midnight. So, ayun guys. Update namin kay mamaya. Yeah! So, we're here in Hibi, guys. Dito na kami. Mamaya punta kami sa taas. Magre-recording kami ni Echo. Dito na tayo sa recording studio. Walang tao. A few moments later. Hi, bebe ko. Hi, mali. Long time no see. Kamusta? Yes, ayan na. This is Parang it. gumwapo ka. Oo, parang mas gumwapo ka ngayon. Lumabo pa lang mata. Hindi gumapo, lumabo. Pero di nga. Kamusta ka? Ito, nakapag-move on. Buti ka pa. Ako hindi pa. Charot. So, anong i-re-record natin ngayon? Mag-record tayo ng Balay ni Mayang. Yes, Bisaya song siya, guys. Para sa ating performance sa Sinulog. Yes! So, pupunta ang Itbulaga sa Sinulog Festival bukas! Kasi 15 ngayon. 16, 17, at 18. Yes! Kita-kits mga Dappercats. Sa Plaza Independencia. Holding hands and walking. Ayan. Ito si Coach. Pagkay ka, Coach. Hi, Coach. Hi, Coach. Bisaya siya talaga. Siya yung papatungan. Bisaya po, di ko. Sige, sa kama. Dabaw. At Bisaya ko. Asa man ka? Cebu ka? Bisaya po ka? Oo, Bisaya. Sa mga Bisaya. Ganahan ko kitang duha, diri mo pahuway. Ganahan ko kitang duha, diri mo pahuway. Guys, si Echo naman ngayon. Go, bebe ko. Sige, thanks. Kaya ko lang narinig yung boses mo. So, yun guys, ginagayad namin si Echo kasi Bisaya yung song. Eh, hindi siya marunong mag-Bisaya. Tsaka yung si Coach pala, the Bohemia. Bisaya. So, ayun. Go, bebe ko. Yeah! Malaya mag-coach kay Echo. Kayo, pati ako,
Hindi rin ako dito sa Manila. So, naapunta ako. So, dito pala siya Oo. lubang sa Manila. So, medyo hindi na niya alam yung tigas ng Bisaya. Ganun po ako. Kasi ako, di ba, na ako yung punto. Nung Hollywood daw ang mag-Bisaya. So, bebe, ikaw nga, be. Okay. Hi, ako po yung coach mo. Abe. Ako yung Sa coach Malaya. Sige. Press ko lang. Eric. Again. Uy, inday kay nga naman. Oy, inday kay nga naman. Ayan, pwede na. Yun, pwede na Ano yun. na? Sige, go. Ay, ako din sa balay. Silang intilan ako matulog. Nagsakit ang akong dukha. Oy, inday kay nga naman. Sabayan mo with feelings. Go, bebe ko. Kaya mo yan. Okay lang yan. Good job, bebe ko. Good job pa din. Thank you. Hirap ako magbisaya. Hindi, good job talaga. Squatter kasi ako. Uy, grabe. Language mo yung... Conchologs yan. Pwede na mag-coaching. Yes. Good job, go. Yay! Papalitan ko na si Coach. Hindi, ang pangit. Hindi, joke lang. Hindi ako marunong mag-coach, promise. Yeah. Hey guys! So, ayan, tapos na kami mag-recording dun sa APT Studios with Bebe ko. Ayan. So, may dalawa pa kaming songs na ni-record. Abangan nyo na lang yan. Bukas, 16 hanggang 18, nasa Cebu po kami. Magpa-prizes all the way po doon. At sa Saturday, sa Plaza Independencia, kasama po natin ang ibang mga Dabber Cats. So, ngayon, ayan, tapos na kami mag-recording. So, papunta na kami ng Robinson's Place, Manila. Kasi magpapakulay ako ng hair sa hair shop. See you there!
Pagka kay kape is